Hey guys, welcome back! Setting Data Structure and Algorithm Tutorial Series. So this is part seven, and for today we will be talking about circular queue. Right after this intro. So guys, ngayon pag uusapan natin yung circular queue. And ito yung counterpart ng queue data structure natin last episode natin. So this is circular queue, konti lang ang pinagkaiba nila. Actually, isa lang ang pinagkaiba nila. So kung naalala niyo yung limitation ng queue natin na data structure dun sa last episode. So by the way, if you don't know the queue data structure, I do recommend na panoorin nyo muna yon. Bago kayo pumunta dito sa circular queue para hindi kayo malito doon sa pinagkaiba ng dalawa. Okay? So, let's start. So, ang circular queue is again, a data structure kung saan yung data natin ay queued. So, ano ibig sabihin ng queued? Ano sa Tagalog ang queue? Pila. So, in a circular manner naman to. So, pagka circular manner, so parang pa loop. So, mamaya makikita nyo kung paano itsura nun. So, sabi dito, it also follows the principle first in, first out. So, para yan, first come, first serve. So for example, sa mga restaurant, sa mga grocery, 'di ba pagka pumila kayo dun sa cashier. So kung sino na sa unahan ng cashier, syempre siya yung unang ma and siya yung unang aalis dun sa pila. So ibig sabihin siya yung unang pumunta, siya yung unang pumasok, siya yung unang lalabas. Okay? So that's first in first out. And likewise, it's also lie low or last in, last out. So, kung sino yung nasa dulo ng pila, siya din yung huling lalabas kasi nasa pinakadulo sa ng pila. So, Q nga. So, pila yon Okay? So, yun lang yung principal na kayo na-follow nito. So, kung naalala nyo yung Q data structure, wala na kayong problema, intindihin yung logic nito. Okay? So, yun na yun. FIFO or LILO. Then, ang pinagkaiba niya sa Q data structure is yung limitation niya, tatanggalin na natin. So, yung limitation last time is pagka napuno na yung queue natin, bawal na natin lagyan yung queue natin na nasa dulo. Kailangan muna natin maubos bago natin lagyan ulit. Ngayon, eto, continuous. Habang may pumipila, pwede tayong magtanggal sa pila. And pagka may natanggal sa pila, meron ulit pwedeng bagong pumila. Hindi katulad last time na kailangan pa natin ubusin yung nasa pila. Okay, so, real-life application ulit. So, same lang. Pila yan. Pero this time, pwede tayo mag-add ng data dun sa circular queue as long as it is not full. So, i meaning, pagka umalis itong nasa unahan ng pila na to, for example, itong naka-blue, itong naka-blue na necktie, umalis yan. So, ibig sabihin, pwede na ulit tayo magdagdag agad dun sa likod na itong naka-orange na necktie. So, ibig sabihin, hanggat hindi puno yung pilahan natin, pwede na tayo magpapila. Hindi ka tulad ng last time na kailangan muna natin ubusin to bago tayo magpapila ng bago. So, mas intindihan nyo later on yan. So, that's why sinasabi ko sa inyo, pag-aralan nyo muna yung last episode natin about Q-Data Structure bago kayo dumipad dito para hindi kayo malito. Okay? So, moving on. So, eto ang software application naman. So, queue it So, may kita nyo eto yung application ng Q-It. So, nakapunta na ba kayo sa mga ganito? For example, bumibili kayo ng concert ticket online, may queue din. So, nakapila kayo, and then i-wait nyo kung makakapasok kayo do sa website. ba diba? So, yan. Your number in line is 8,845. So, dito guys, pag dahil naka-circular queue tayo, hindi natin kailangan hintayin maubos yung 8,845 bago tayo magpapila ng bago. So, every time, pwede yan magpapila hanggat hindi pa puno yung pilahan natin. Okay, so yun yung pinagkaiba ng dalawa. So wag niyo kakalimutan 'yan. So sabi dito, you can add data to a circular queue as long as it is not full. So yun yung dinidiin ko sa inyo kasi yun lang yung pinagkaiba ng dalawang queue na 'yan. Okay, hey, ngayon. Ito ang itsura ng empty na circular queue. So same lang nung queue last time, pero this time mamaya makikita niyo pinagkaiba niya doon sa pagpapasok natin ng data at saka pag-aalis. Okay? So, pagka sinabi natin empty circular queue, meron tayong dalawang variable dyan or dalawang nagsasabi kung nasaan yung front at rear natin. Again, pagka sinabing front, siya yung nasa harap ng pila. Pag sinabing rear, nasa likod siya ng pila. Okay, and right now, yung front at yung rear natin, yung harap at likod natin is nasa index negative 1. Okay, so index negative 1 siya meaning walang laman yung pila natin or yung queue natin, walang laman. So, etong ginamit natin dito is array. So, ang laman ng array natin is 1, 2, 3, 4, 5. So, kaya nyo mag ng limang data dito dun sa queue natin as of the moment. Ngayon, pagkalalagyan natin ng data si circular queue, same lang. Si front at si rear, pagka first time natin lalagyan yung data, si front and rear lilipat sa index 0. Kasi ang front natin is si letter D, ang likod din ng pila natin is si letter D. ba diba? Logical naman yon So ngayon guys, question. Sino yung nasa front ng pila natin ngayon? Si letter D, si index 0. Ngayon, pagka nagdagdag pa ako ng data, lilipat pa si front sa 1 or si rear na lang yung lilipat sa 1? Siyempre, si rear na lang kasi si front, siya na yung fronto, si letter D. So, yung rear na lang yung lilipat and then, siya yung likod ng pila ngayon, si letter A na small letter. Okay? So, makikita nyo, ang front ng pila natin is D, ang rear natin is letter A. So, ganun lang ka-basic. Pag nagdagdag pa ulit tayo, si rear na lang yung lilipat. So, makikita nyo, sa index 2 na lilipat si rear, madadagdagan ng data, which is si letter V. Okay, so siya na ngayon yung nasa likod ng pila. And hanggat may nadadagdag sa dulo niyan, syempre, yun yung magiging bagong rear. And then last one, dahil mapupuno na yung Q natin, and also, makikita nyo, etong small letter D na yung ating rear. Kasi siya yung nasa pinakadulo ng pila. So, ang tawag dito is full circular Q. Dahil nga circular Q to. So, magkaiba po ang Q sa circular Q. And dito nyo na makikita yon Okay? Pagka nag dequeue tayo, makikita nyo, natanggal si letter D. Ngayon si front, lumipat ng index 1. Which is correct. Kasi wala na si letter D, umalis na siya. So natapos na siya sa pila, ang bagong nasa front na ng pila natin is si letter A. And same pa rin yung rear natin, si letter D. Ba tayo sa unahan nag-delete? ba diba, sa pila nga, nasa unahan yung dinidelete? Kasi, syempre, siya yung nasa harapan ng pila. Siya yung unang isa-serve. ba diba? Siya yung unang matatapos dun sa pila. So, kaya pag nag-delete po ulit tayo, si A naman yung mawala. Then, ngayon, i-try natin mag-add. So, mag-add tayo ng data. So, try nating mag-add ng data. So, eto na yung pinagkaiba ng Q sa circular Q. Okay. So, si front nasa letter V dahil siya yung nasa pinakaunahan ng pila. Ngayon, si rear is si letter D kasi siya yung nasa pinakadulo ng pila. Ngayon, kaya ito tinawag na circular Q kasi i-recycle ire natin yung slot na index 0 tsaka na index 1. Okay tandaan nyo palagi, ang front is letter V. So, ito is representation lang ng nangyayari. So, pag nanagdag pa tayo ng isang data, mapupunta siya kay index 0 kasi meron tayong space doon. Pero, laging nyo tandaan, ang front natin is letter V, ang dulo natin is letter E. So, meaning, ang basa dito is V, I, D, tsaka letter E. Kasi, ang rear natin is si 0. So, medyo nakakalito siya in a sense pero kung titingnan nyo mabuti, nire-recycle lang natin yung ating lalagyan para hindi sayang. So, pag nagdagdag pa ako ng data, saan nyo sa tingin malalagay? Sa index 1. And serial si natin ngayon is nasa index 1. So, ngayon, ang sabi ko lagi, is eh, serial si dapat nasa likuran yan. Ngayon, serial si napunta sa harapan, which is, di ba sabi ko sa queue, bawal yon Pero ngayon, ganun yung nangyari, which is acceptable dito sa circular queue. Kasi ang basa na dito is hindi na EOVID. Hindi na siya ganun. Nasaan yung front? nasa letter V. Nasa nyo rear, nasa number 1, no? so, which is letter O. So, ang basa dito is from front, V, I, D. Then, ikot tayo dahil kaya nga tinawag ng circular Q yan, E, O. So, ano basa? Vid, Yo. Okay, so video ang basa dyan, which is 2, 1 na yung magiging sunod-sunod ng index natin. So, ganun po si Circular Q. Medyo nakakalito siya. So, if you have any questions, just comment sa ating comment sections para ma-enlighten kayo kung paano nangyayari yun. Mas may intindihan nyo pa to later on pagka tinry na natin yung mga operations. Okay? So, next tayo. The Q ulit natin. Siyempre, matatanggal si front. Sino si front? Si letter V kanina, inalisa na natin. The Q ulit natin, si I ang matatanggal. So, ngayon, sa tingin nyo guys, Pagka nag delete ulit ako, saan na si front? Dahil nga ang basa dito is D-E-O, which is D-O. Pagka tinanggal ko pa itong letter D, si front babalik sa index 0. Ngayon, ang basa na dito is E-O. Okay? Ngayon, pagka nag-delete pa ulit ako sa front, matatanggal na si letter E. And then, mapupunta na si front sa O. So, ngayon, si front tsaka si rear equals na. So, kaya pagka nag-delete pa ako ng isa, babalik na si front tsaka si rear saan? Sa negative 1. Dahil, wala nang laman yung circular queue natin. So, kung makikita nyo, si circular queue, continuous sya, nagkikater ng mga data hanggat meron pa siyang space. Hindi ka katulad ni queue na kailangan muna nating ubusin. Di ba naaalala nyo na ba blackout yung mga free space? Kailangan muna ubusin lahat bago mag-reset yung buong queue. Dito, walang reset-reset. Lagi niyang gagamitin lahat ng space, which is good, pero at the same time, medyo mas complex na yung data structure natin. Okay, so kung napapansin nyo, ganun yun. So, huwag kayong malilito. If you have any question, just comment sa ating comment section. Hey, moving on. So, ito yung mga circular queue operations. So, same lang to ng queue, syempre. So, wala namang pinagkaiba. Number one is NQ. Pagka NQ, magdadagdag lang tayo ng data dun sa rear ng circular queue. So, pagka rear, sa likod. Kasi nga, papapilahin natin yung data. Nasa pinakalikod siya ng pila dapat. So, inyo yun yung NQ. Pagka DQ, magtatanggal tayo ng data dun sa harap ng queue natin. Okay, so ibig sabihin tatanggalin natin yung nasa harap ng pila, tapos na siya. Let's the queue. Next, we have is empty. So ang is empty, nalalaman natin pagka negative 1 ang front and negative 1 ang rear. Okay? So eto yung iche-check kung yung circular queue natin is empty. So kung wala siyang laman. Ngayon naman etong isa is is full. Iche-check naman ito kung yung circular queue natin is puno na. So pagka puno na yung ating queue, sasabihin lang niya na okay, puno na siya. Okay, so yun yung is full natin. So, next na operation. Pick. So, same lang sa queue to. Ang kukunin niyan is yung nasa pinaka front ng circular queue. Siyempre, pagka nag-pick tayo, ang ibibigay natin is yung nasa harap ng pila kasi siya yung isa-serve natin. So, siya yung gagamitin natin kasi siya yung nasa pinaka harapan. Okay? So, next is size. Ang size is, i-return lang niya kung ilan yung laman nung circular queue natin. So, kung ilan yung laman na, hindi yung empty space. Lahat ng may laman lang na part. Okay? So, mamaya yan, makikita nyo yan. So, ngayon, eto na yung simulation ng circular queue natin. And pay close attention to this para mas maintindihan nyo yung logic ng circular queue. Dito na maliliwanagan ang inyong mga utak. Okay? So, and first and foremost, magkakaroon tayo ng arrow sa left side. And then, yun yung gagawin nating operation. So, makita nyo, we want to dequeue. And as of the moment, si front tsaka si rear is nasa negative 1 index. Ano ang sabi ko pagka nasa negative 1 si front tsaka si rear? Ang ibig sabihin niyan, walang laman yung ating queue which is circular queue. No. So ngayon, pagka nag-try tayo mag-dequeue, ano mangyayari? Syempre wala tayong i-delete, magkakaroon nyo ng error. And that is known as the empty queue. So empty queue error kasi wala naman tayong i-delete, nagta-try tayo mag-delete. Okay? So yun yung empty queue error. Next, lipat tayo sa baba. Ang gusto natin gawin is mag-enqueue ng letter X sa maliit. So ano mangyayari diyan? Pagka first time natin mag-insert, saan mapupunta si front at si rear? So kung ang sagot niya is index 0, tama kayo. So, si X mapapasok dito sa index 0. And then, si front tsaka si rear mapupunta dun sa index 0. Meaning, ang front ng pila natin is si X, ang dulo ng pila natin is si X. Same pa lang kasi mag-isa pa lang nasa pila. Pero pag dalawa na yan, syempre, sino na lang yung gagalaw? Si rear na lang. So, kaya pag nag-enqueue pa tayo ng isa, i-enqueue natin si Y saan mapupunta? Sa index 1. Okay? So, si rear, lilipat ng index 1. And then, makikita nyo si Y nandun na sa loob. Okay? So, enqueue ulit tayo. So, si letter D mapupunta dun sa 2. Then, si rear lilipat. So, hindi ko na iisa-isahin. So, dire-diretso na lang natin yan. Yung Q ko si A, mapupunta sa index 3. Yung In Q ko si V, mapupunta sa index 4. Then, i-check natin. Puno na ba? Is it full? Pagka tinignan nyo sa mata nyo, syempre puno na yan. Pero pagka kinode natin yan, syempre may condition yan. Pero hindi ko muna ituturo sa inyo yung condition, doon na lang sa specific programming language na gagamitin natin, depende sa pipiliin yung programming language. Okay? So pagka tinanong natin, puno ba yan? Yes, it's puno, no? So, true yung babalik dyan kasi puno nga yung ating circular queue That basic, no? So, ngayon, meron pa tayong another set of operation. Ang gusto kong gawin is mag So, saan tayo magde de Sa rear ba or sa front? Of course, sa front tayo magde de kasi yung front yung nauna. So, first in, first out. Last in, last out. Huwag niyo kakalimutan yon. Okay, so mag tayo. Doon sa front, so matatanggal si X. Saan mapupunta si front? Sa index 1 na kasi na dequeue na natin. Ngayon, let's get the size. So, ano ang size ng ating circular queue right now? Is it 5? So, 5 yung kasha or yung limit nung circular queue natin. Pero, ang size niya is ano lang? 1, 2, 3, 4. Kasi, 4 lang yung laman. Okay? So, size will be 4. So, i-return -re lang niya yung 4 na size niya. So, depende yan kung nasaan yung front and rear and i-compute natin kung ilan yung size niya. Malalaman niya yan dun sa implementation. Ngayon, next tayo. Dequeue ulit tayo. Sino matatanggal? si letter y. San siya mapupunta yung front? Sa index 2. Okay and so on and so forth. Ngayon itry natin yung mag enqueue. So eto bawal nating gawin to sa uh, sa queue. Dahil circular queue tayo, pwede tayong mag enqueue kahit hindi pa ubus yung laman ng ating array. So pwede to. So pag nag-enqueue tayo ng i na maliit, saan mapupunta? Dahil meron na tayong space dito, we can reuse this na, no? And yung rear natin, i-re-reuse 'yan. So si rear babalik sa index 0, ipapasok niya si letter i. So, ngayon, pagka binasa to, from front to rear. So, front is D, A, V, and then I. So, Davi. So, Davi ang basa dito. So, from 2, 3, 4, 0. Okay? So, ganun magbasa ng circular Q. Kaya, tinawag yan ng circular Q. Paikot siya. Okay? So, huwag niyo kakalimutan yun. mag enqueue pa tayo ng small letter D. Saan mapupunta yan? Sa index 1 and si rear, dun din mapupunta. Okay? So, ngayon, ang basa na dito is from D, D, A, V, I, and D. Okay? So, David, ang basa dyan, 2, 3, 4, 0, 1. Okay, so nagagets nyo na ba yung ating logic? Okay, so sana nagagets nyo ah. So, ganun lang naman yan. Paikot-ikot lang yan. Kaya circular queue ang tawag dyan. Ngayon, mag-pick tayo. Pagka nag-pick, ang kukunin na data, ano? Front ba or rear? Yung front. Which is anong letter yon? Letter D na capital. Okay? So, makikita nyo, big letter D yung ating ni-return. Okay? So, yun yung pick natin. Ngayon, size ulit. Ano na size nito guys? 5 na, no? Kasi lima na yung laman. 1, 2, 3, 4, 5. So, size is equals to 5. Okay? Good tayo. Ngayon, mag-enqueue pa ulit tayo ng big letter A. So, sa tingin nyo, may paglalagyan pa ba? Wala na. So, that's why, ano ang tawag sa error na to? Full queue. Okay? So, yun naman yung error na yun. Pagka puno na, then tinatry nyo pa lagyan. Okay? So, kung meron tayong empty queue, meron din tayong full queue. So, actually, pwede nyo tawagin yun na full circular queue or empty circular queue. So, it's your choice. So, yun lang naman pinagkaiba ng dalawa, nung no? circular tsaka nung queue. No? So, ngayon, mag-dequeue tayo. So, pag nag-dequeue tayo, saan tayo nag-dequeue lagi? Sa front. So, sa letter D, matatanggal. And si front, mapupunta saan? Sa letter A, which is index 3. Mag-dequeue ulit tayo. ano matatanggal yun? letter A, mapupunta si front sa number 4 or sa index 4. So, kay letter V. Then back queue ano mangyayari dito? Nagdequeue tayo and then nasa pinakadulo na siya. Normally pag kaganto, wala nang laman yung queue, 'di ba? Pagka sa queue. Pero dahil circular queue tayo and may laman pa tong i tsaka din itong index 0 and 1, si front matatanggal yung letter V, pero si front babalik pa sa index 0. Siya na yung ngayon yung front. So ang basa na dito is ID. So id. Ngayon pag ka nagdequeue pa ulit tayo, ano matatanggal? Si letter I and then si front mapupunta kay letter D. And then ngayon Same na si front at si rear dahil mag-isa na lang yung nasa pila. Si letter D na lang na small. Kaya pagka nag pa ulit tayo, saan mapupunta tong index natin? Saan mapupunta to? Sa 2 ba? Hindi na guys, no? dahil same na si front and rear. Pagka nag-delete pa tayo, si front and rear mapupunta na sa negative 1 and we can assume na wala ng laman yung ating circular queue. So ngayon, pagka check pa natin, is it empty? Is empty ba yung ating circular queue? Yes. So ngayon, ang lalabas dito is true no, true siya kasi wala nang talagang laman yung ating circular Q. At nalalaman natin yon kapag ang front and rear is nakaturo sa negative 1. So, yun lang guys ang circular Q data structure. Almost the same siya ng Q, pero with added logic. Hindi, siya, pin, hindi niya pinipigilan na magdagdag na magdagdag sa likod ni Q hanggat may paglalagyan. Okay, so yun lang yung pinagkaiba niya kay Q. Okay, so circular Q versus Q yun ang pinagkaiba. So, if you have any question, then comment sa ating comment section. So, if you like this video, and then, hintayin nyo pa mga susunod. So, marami pa tayong data structures and algorithm. So, yun lang guys. Thank you very much for watching. And as always guys, I will see you in the next video. Goodbye!